everyone, welcome back muli sa ating YouTube channel. Kung napapansin nyo naman mga kadudong, ayan, nandito naman ako sa gym. At siyempre mag-workout na naman tayo ngayon. Dahil kailangan na naman sa ating katawan yan. At talagang makapagbigay sa atin ng magandang benepisyo sa ating katawan. At malayo na tayo sa high blood dahil medyo nagkaedad na tayo mga kadudong. Ayun, ang gagawin ko ngayon mga kadudong na program ay tungkol naman sa pagpapalaki sa legs mga kadudong. Yun ang ibabahagi ko sa inyo. At kung bago ka pa sa aking YouTube channel mga kadong, paki-like at paki-share naman at pag-subscribe at huwag kalimutan pindutin ang button bell para lagi kang updated sa mga i-upload pa mga video mga kadong. At kung ikaw bago ka pa at gusto mo nang mag-gym at wala ka pang alam sa pag-gym, bagay sa itong video na to at para sa ito. At huwag mong kalimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share. Pindutin ang button bell para lagi kang updated sa mga i-upload ko pang mga video mga kadong. Alright mga kadong, umpisa na natin ang ating pag-workout sa araw na ito mga kadong. At bago ang lahat mga kadong ay nice kong ipapakita ko rin sa inyo yung mga kasama ko rito. Ayan, tatlo sila. Shoutout sa inyong lahat. Ayan. At ito yung gagamitin ngayon mga kadong, ay ito yung program sa legs. Yan ang ating bubuhatin ngayon mga kadong. Ang kasunod nating program ngayon ay legs pa rin siya mga kadong, kahit ito yung program sa legs. At hindi naman yung kanina ginagawa ko mga kadong ay squat yun siya, legs pa rin yung tama doon. Ito naman yung pangalawang program sa legs pa rin siya mga kadong. Right, umpisa na natin. Yan. Yan mga kadong, iangat mo muna siya, tulad yan, tapos ibabaw mo itong dalawang bakal. Yan. Para tapos pusing ka doon. Pagkatapos mo magkano doon, ibalik mo na. Okay?
Mga inang, natatapos din natin ang ating program sa party sa pagliligs mga kadong. At yung mga ginagawa ko mga kadong ay yun ang program lahat sa legs. Paano palalaki yung kita natin at yung saba. Pag hindi mo alam kung ano ang gagawin sa pagliligs, yung mga program, panoorin mo na yung video na to. At kung tao na may time ka na pupunta sa gym, mayroon ka ng idea kung ano ang dapat mong gawin pag pinapalaki mo ang iyong legs mga kadong. Alright, kung bago ka pa sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at pag-like at pindutin ang button bell para lagi kang updated sa mga i-upload ko pa mga video mga kadong. At nandito na lang. Thank you for watching. Bye-bye.